Ito ka from di, grabe yung ganda nito. Very pinkish, very feminine yung kanyang kulay. Wow, Flowers Avenue. Nakikita niyo naman yung ka-from di, sobrang amazing. Nakakainis. Gusto ko yung ganito. Pwede bang dalhin ito? Ayan. Wow. Superb. Ganda, no? Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-From D at welcome back sa Certified From D channel. Muli po akong bumalik dito sa garden ng mga bougainvillea. Dahil sa ganda ng mga halaman dito, nakikita nyo naman sa likod ko talagang blooming na blooming talaga yung mga bougainvillea dito. Yung pangarap ko na magkaroon din ng ganito. Kaya lang, ayaw ko ba bakit ganun yung bougainvillea ko. 5 kilong fertilizer yung naubos ko, pero kahit isang petal man lang ng bulaklak, wala talaga lumalabas. At syempre, napakaraming mga gandang garden dito, kapag di sa Bicol, dahil yung weather condition dito ay very tropical, mainit na malamig. Kaya yung mga plants dito ay very blooming. Kaya yan kapag di, at hindi na makapagpigil. So, mag-subscribe na muna kayo, then touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayun, hindi na makapagpigil. Gusto ko na ipakita sa inyo yung napakagandang garden dito. Tara, mamasyal na po tayo kapag di sa napakagandang bougainvillea garden dito sa Mount Cafe, dito sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Tara! So, ayan po mga ka-From-D, nakikita nyo naman yung napakaganda talaga ng mga halaman dito. Ayun, may nakita na akong yellow. Dati, hinahanap ko yung yellow. Talagang hirap na hirap po makita yung yellow. So, ito na ka-From-D, meron silang yellow bougainvillea dito. At syempre, dumami yung mga halaman dito ka-From-D. Mas marami ngayon yung mga flowers at mas maraming bougainvillea na mas malalaki. Nung pumunta ako dito una, maliliit lang yung mga halaman dito, mga bougainvillea. So, yung mga nasa mga paso nila, maliliit lang. Hindi ko alam kung bakit biglang lumaki. Iniisip ko baka nilipat lang or something na talagang nandiyan na talaga. Hindi ko alam kung saan nila kinukuha itong mga bougainvillea na ito. Tara, ikotin natin ka-From D. Ganda. Ito ka-From D, grabe yung ganda nito. Very pinkish, very feminine yung kanyang kulay. At ayun, ang ganda. Sana mapapasana all ko na lang talaga ka-From D, sobrang ganda. Wow, Flowers Avenue.
Ganda pa ng panahon. Superb naman. Kapromdi, pwede kayong pumunta dito ngayon habang blooming yung mga flowers kasi ayan, sobrang init ngayon sa panahon ngayon. Pero dito Kapromdi sa lugar na to, mahangin pero malamig. Kahit mainit, yung pang natatamaan sila ng araw, maganda pa rin yung weather kasi yung ihip ba, malamig yung ihip ng hangin. Nakikita niyo naman yung Kapromdi, sobrang amazing. Nakakainis. Gusto ko yung ganito. Pwede bang dalhin ito? Ayan. Para talagang ewan ko, hindi ko ma-explain kung anong klaseng ganda nila. Pero Kapromdi, kung meron kayo nito sa bahay, siguro proud na proud kayo. Kahit isang puno lang, di ba? Kahit isang puno lang magkaroon ka nitong ganito kalalaking bougainvillea. Superb. Saan kayo ito kinukuha? Tapos may background ng modern house doon sa kabila. Wow. Sana all. Grabe, no? Talaga naman ka talaga. Sana all. Sana, wow. Sana, lahat mayroong ganito. At sana kahit saan sa Pilipinas mayroong ganito. Diba? Saan ka pa? Papasyal ka lang dito. Mayroon palang entrance mga Kapromdi ng 30 pesos. So, sulit naman yung biyahe nyo. Pwede kang magpa-picture kahit saang dito, saang banda, basta kung saan mo gusto yung halaman na gusto mo, so pwede mong pa-picture in yung oras mo kasi hindi na wala naman limited time dito. Kaya lang syempre mainit din kayo kung gusto niyo magtambay dito, saka mas maganda kung mas hapon na ang dating nyo dito para mas hindi kayo mainitan. Kasi dito Kapromdi open lang. Open yung place nila. Kaya kung gusto niyo pumunta dito mga bandang 3 or 4 hanggang I think hanggang 10 PM yung open nila. Kaya lang pag alas 10 na ng gabi, hindi niyo na masyadong masisilayan yung ganda ng mga bougainvillea, di ba? Ayun. Saan na ba yung kulay pink na hinahanap ko? Ay, yung talagang very attractive talaga. Kahit saan ka pa tumingin dito Kapromdi, very attractive. So ito yung ang ganda. Very feminine yung halaman na ito. Sulit yung pamamasyal dito Kapromdi kasi sa ibang lugar, ilang piraso lang yung makikita nyo na ganito. Samantalang dito nakuha dozens of bougainvillea bonsai, malalaking bonsai. Kahit yung bulilit lang na okay na, di ba Kapromdi? Kahit yung kahit yung mga ganito lang kaliliit ba? So, okay na. What more kung ganito pa kalalaki? Ang ganda. Sulit na sulit. Medyo alanganin yung araw Kapromdi, sa ating camera. Kaya dabis yung pagpunta dito yung mga mga bandang hapon na. At syempre, hindi na masyadong maaraw. So, pag dito naman naka-view, nakatalikod sa araw, so maganda naman. Nakikita nyo naman, superb. So, hindi na ako masyadong magsalita Kapromdi para ma-enjoy nyo naman yung pag-review ng mga plants, sa mga flowers.
alam kong nainis kayo sa kakadaldal ko. So, ayun. Napapansin ko kaprundi, kahit maliliit, maraming bulaklak. Hindi ko talaga maisip kung anong ginagawa nila. Bakit ganun karaming bulaklak nila? Nung pagpunta ko dito, nung first kong punta dito, wala pa itong lugar na ito. Parang parking pa siya. Pero ngayon, in-extend na nila yung mga bougainvillea plants dito. Wala na silang malagyan. Sana ilagay naman nila sa garden ko. Para maging bongga naman yung garden ko. Pwede bang hiramin kahit 2 piraso? So, ayan yung Mount Isarog kaprundi. Kitang-kita dito yung Mount Isarog kasi nasa panan ito ng Mount Isarog. Gusto ko yung yung banda dun sa may bandang kalsada. Sobrang gaganda ng flowers niya, talagang very blooming na blooming talaga.
At syempre, ang lalaki, mas maraming ano ngayon, mas maraming bagong bougainvillea na mas malalaki. Dito to sa may entrance, pero pag doon sa may bandang ano, galing ka ng highway, papasok ka pa lang, makikita mo yung mga flowers sa ibabaw. Grabe. Yung white, ang ganda. Para siyang pang ano, pang bulaklak sa kasal. Sabi, minsan mapapatigil ka kasi bigla mong makikita yung napakagandang bulaklak. Ito dito, puntahan natin. Medyo mainit. Wow. Superb. May salamin pa dun, no? Kitang-kita ko sarili ko. Ganda ng ano na to, Kaprom Day. Bonsai talaga. Ay, grabe. Ganda. Talang binonsai nilang. Bunutin ko kaya yung bougainvillea ko dati. Lumaki na yung bougainvillea ko, kaya lang yung pinakapuno ba, tinapon ko, sayang. Nandun sa harap ng aking kubo dati, yung ano, parang pinuputol ko kasi siya ng pinuputol hanggang sa lumaki yung puno niya. Pero kinuha ko yung sanga, yun ang itinanim ko, yung pinaka ganito, itinapon ko. Ito, dapat ganito pala yung ginagawang bougainvillea. Wow. Pero parang minalakot lang ito dito. Parang ayun, ano, parang, oh. Ganda, no? Kahit dahon lang, pwede na. Dati may nakita akong ganito eh, parang binibinta online, pinapa-deliver nila. Hindi ko alam kung ito ganito, ito yun. Pero wala pa siyang mga dahon, Kaprombi, talagang pinutol talaga ng bougainvillea na malalaki. Para bang, ano, talagang sinadyang pinutol, tapos yung binibenta online. Pero hindi ko alam na magiging ganito kaganda yung mga bougainvillea na yun. Diba? Napakagandang idea. Lalo kung nasa ano ka dito sa ating bansa. Medyo mainit. May time na sobrang init. So gustong-gusto ng bougainvillea. May time naman na sobrang ulan. So dito sa amin mas madalas ang ulan. Pero mas maganda siguro kung sa ano yung bougainvillea ba sa North Luzon. Kasi mas ano doon mas mainit compared dito. Halimbawa sa Ilocos Norte, Ilocos Sur. Ayan. Mas maganda yata ang mga ganito doon sa lugar nila kasi medyo mas mainit doon. Compared dito na madalas ang ulan. So ayan, Kaprom, dinasilayan nyo ulit yung napakagandang bougainvillea garden dito sa Monfey Cafe dito sa ano ng Mount Isarog, paano ng Mount Isarog, Ocampo, Camarines Sur. Napakadali kasi meron silang signboard papunta dito, mas madaling makita. So ayan, wow, very wow talaga.